Ginawa natin sila kalipas sa 12 videos na umaabot ng dalawang oras o 120 minutes na yan, ay tingnan ang historical, political, economic at social impact ng BBB. Nalaman natin sa unang punto o video na ang ninanais ng MILF ay isa lamang bahagi ng kasaysayan ng Kristyanismo at Islam sa nakalipas na 1,300 na taon. Nalaman din natin sa pangalawang punto o video na ang kalagayan ng mga Muslim sa Pilipinas ay maihahantulad sa mga Muslim sa Estados Unidos, kung saan ang mga Muslim, Kristiyano at iba pang mga relihiyon at kultura ay protektado ng batas. Sa pangatlong punto o video, nalaman natin ang hinahangad na self-determination ng MILF ay dapat at sang-ayon sa social contract ng lahat ng Pilipino na nabuo ng daan-daan na taon na kasaysayan ng Pilipinas. Sa pang-apat na punto o video, nalaman natin na ang mga tao sa likod ng BBB ay may sariling mundo at sila-sila lamang ang makikinabang sa ninanais na pagbubuo ng Bangsa Moro. May award si Ferrer, patay naman ang SAF 44. May award si Iqbal, pero walang hustisya ang SAF 44. May award na rin galing sa Tarlac University at sa Japan si Aquino, kahit na siya ang may kasalanan kaya namatay ang 67 na Filipino sa Mama Sapano. Sa panlimang punto, nalaman natin na ang nakalipas na 29 na taon ay kasaysayan ng mga paghahari ng mga Aquino at Cahuangco sa Pilipinas. At nalaman din natin na walang naidulot na maganda sa bansa si Cory at si Noy Noy sa nakalipas na 29 na taon. Ibig sabihin, yung iiwan na BBB ni Noy Noy Aquino ay wala rin maidudulot na maayos sa bansa sa mga susunod na taon. Sa pang-anim na punto, hinimay natin ang mga sinasaad sa BBB at nalaman natin hindi papasa ang mga nagsulat nito sa Political Science 101, Economics 101, kaya hindi rin ito lulusot sa international law expert na si Senador Miriam Defensor Santiago. Ibig sabihin, ang ninanais ng BBB ay base sa pinagsama-samang kabubungan at kamangmangan sa batas ng mga MILF, Administrasyong Idiot Aquino at kanyang milyong-milyong Idiot Aquino followers na mga bilyonaryo na mamahala sa simbahang katoliko at ipapang retiradong alipores ng Yumaong Cory at Ninoy Aquino. Sa huli, at pangpitong punto o video, nalaman natin sa pamamagitan ng economic analysis at sa paggamit ng feasibility study, business plans at project management plans na ang karamihan sa 4 na milyon na mamamayan ng sinasabing Bangsa Moro ay hindi makikinabang sa 17 billion pesos special development fund ng BBB. Ang makikinabang sa government stimulus na ito ay mga kampon ng mga Aquino o Cahuangco sa negosyo at sila ang yayaman galing sa kaba ng gobyerno. Sa pagkahaba-habang mga punto at mga video na ito, ang BBB ay sa pangkasalukuyang nakasulat at nilalaman ito ay hindi makapagdadala ng kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Bakit? Dahil ang mga nagsulat ng BBB at mga nais ipatupad nito ay galing sa mga taong hindi nag-iisip ng malalim. Kulang sila sa tinatawag sa English na critical thinking, ang paghihimay ng mga nilalaman ng BBB upang alamin ang epekto nito sa lipunan at ekonomiya. Pansinin ninyo yung mga sinasabi ni Ferrer at ni Aquino sa mga balita, puro emosyon at hindi utak ang ginagamit tungkol sa BBB. Ang hirit ni Ferrer, hanggang din namin ang mapayapa at maunlad na pamahayanan. Let us give peace a chance. Ibalik natin ang tiwala at pagmamahal sa isa't isa. We are staying the course of peace sa hirap at ginawa, in sickness and in health, hanggang makarating tayo sa ating inaasam na patutunguhan. Hirit naman ni Aquino. Kung ang pananaw mo ay pahirapan ang pagpasa ng batas, para mo na rin sinabing ipinagdamot natin ang dapat sana isa kanila. Sinurado nating wala silang pagkakataumangat, ginarantya nating di na sila bababa sa mundo. Yan ang katumbas ng pagtutulpo sa BBL. Di nga pwedeng sasabihin mong para ka sa kapayapaan, pero pinahirapan mo ang pagbabalakas ng BBL. Yung bang di ka na nga nakontento sa 9 na butas ng karayom, nagdagdag ka pa ng 10 at 11. Parang wala ka ng ibang hangarin, kundi siguruhin walang puwang para sa kapayapaan. Tulungan nga po ninyo ko. Ano po ba ang itutugong ko pag may nagtanong sa akin? Saan ba yung konsensya ng mga taong nagpapatagal ng proseso para magkaroon tayo ng kapayapaan? Para kay Idiot Aquino sa kanyang mga Idiot Aquino followers na tulad ni Fer, ang kapayapaan ay makukuha kung gagamitin nila ang telenovela tactics. Magdadrama, inaakalang sangkatutak na panghabay at panguri ay magdadala ng kapayapaan sa Pilipinas. Ang tunay na kapayapaan ay nanggagaling sa posisyon ng lakas at matalinong pag-iisip, hindi kabubuhan at kamangmangan. Ang tunay na kapayapaan ay hindi makukuha sa kabubuhan at kamangmangan ng gobyernong Aquino at kanyang mga Idiot Aquino followers sa MILF, mga Idiot Aquino followers sa Kongreso, mga Idiot Aquino followers sa Senado, mga Idiot Aquino followers sa Camp Crami at Camp Aguinaldo, mga Idiot Aquino followers ng Makati Business Club, mga Idiot Aquino followers na bilyonaryo, mga Idiot Aquino followers na nasa simbahang katoliko, libu-libong mga Idiot Aquino followers na nagkalat sa Facebook. Sa milyong-milyong Idiot Aquino followers dito sa Facebook, sa Estados Unidos, sa buong mundo at sa Pilipinas, wala ni isa
ang nagharap ng komprehensibong social, political at economic analysis tungkol sa BBP. Sa lahat ng kasangkapan at kakayahan ng gobyerno Aquino, hindi kayo nakarinig o hindi ninyo nabasa kahit anong social, political at economic analysis. Kahit isang taga-Ateneo, taga-Makati Business Club, o kahit isang miyembro ng Peace Council ay hindi naglapag ng komprehensibong social, political at economic analysis ng BBP. Alam na natin na idiot si Aquino dahil pinatunayan niya ito mula ng congressman at senador siya. Wala siyang ginagawa. At patuloy ang pagiging idiot niya dahil pinabayaang mamatay ang 67 na Filipino sa mama sa panon na hanggang ngayon ay walang hustisya. Diyan natin malalaman ang tunay na kahihinat na ng BBB. Kung ito ay bato sa buwan at galing sa telenovela ng gobyernong idiot Aquino, alam natin na walang makukuhang kapayapaan at kaunlaran sa BBB. Bakit gustong ipatupad ni Aquino ang BBB? Dahil makakamit niya ang hindi naawa ng kanyang inang si Cory. Yung Nobel Peace Prize. Tandaan ninyo, si Ferrer, si Iqbal, nakatanggap na ng mga awards abang 67 na namatay sa mga basapano ay hindi man lang binanggit. Paano ang larong BBB ni Aquino? Walang pera ang gobyerno para ibigay sa Bangsamoro sakaling ipatupad ng BBB. Kaya ang ginawa ni Aquino, nagpunta sa Japan, umuta ng 3.3 billion. Yung 1 billion o 41 billion pesos, depende sa exchange rate, ay lalapag ni Aquino sa harap ng MILF pagkatapos ipatupad ng BBB. Yung matitirang 2 billion na inutang sa Japan, ipababayad daw ng infrastructure na alam natin ay pawang kasinungalingan dahil hindi pa rin naayos ang MRT, LRT, at iba pang paraan na transportasyon sa Metro Manila o sa ibang bahagi ng bansa. Kaya ang tanong ninyo, ano ang mga recommendations mo kalbong flip and flips na nasa Estados Unidos? Number one, baguhin at ayusin ang nilalaman ng BBB ayon sa recommendations galing sa ilang mga congressman at mga senador. Pabayaan ninyong ang mga eksperto sa batas ang magsasabi sa inyo kung ano ang tama at nararapat. Hindi naman orihinal ang masasabi natin tungkol sa legal na nilalaman ng BBB. Dahil sinabi na mismo ng Senate Report by the Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na hindi sang-ayon ang sa saligang batas ang BBB. Huwag nyo nang pansinin yung 50 congressman na ipinasa ang BBB sa House of Representatives. Kung mga sinasabi mga congressman na ito ay walang alam sa Political Science 101 at Economics 101, kapag binatohan sila ng pork funds ni Aquino, matutunga na sila. Alam na natin na sa kasaysayan ng Pilipinas, mayroong 50 bobo at inutil, oo, bobo at inutil na congressman ng Pilipinas noong 2015. Pangalawang recommendation, ang pagbabagong BBB ay ayon dapat sa saligang batas ng Pilipinas. Bakit? Ang pinagsama-samang MILF, Iqbal, Ferrer, Deles, Aquino, mga Peace Council at mga idiot Aquino followers ay inaabot sa bilang ng mga 10 o 20 million ng mga Pilipino. Ibig sabihin, meron pang 80 to 90 million ng mga Pilipino na susunod, na sumusunod sa saligang batas. Ang karamihan ay sumusunod sa saligang batas na walang inaapakan at sinisira. Yung BBB ang sumisira sa saligang batas, kaya dapat baguhin ang nilalaman nito. Pangatlong recommendation, kapayapaang hinahangad ng BBB ay kapayapaang hinahangad ng bawat Pilipino. Moro ka man o Tagalog, Sipmano, Ilocano, Igorot o NPA, MNL, Komunista. Ang kapayapaan ay dapat inaalay sa lahat ng sinasabi pangkasalukuyang kalaban ng gobyerno. Pansinin, gobyerno ang kalaban dito at hindi ang mamamayang Filipino. NPA, MNLF, sinasabi ng mga komunista at ilan pang mga hindi sumasakayan sa pamamalakad ng gobyerno ay kailangang harapin upang makamit ang kapayapaan sa bansa. Pang-apat na recommendation, yung funding na ibibigay sa BBB ay dapat pantayan ng funding para sa buong bansa. Hindi lang dapat ang Mindanao ang ayusin at bigyan ng pondo. Dapat buong bansa mula Luzon, Visayas at Mindanao ay makikinabang sa government stimulus na ito. At ang huling rekomendasyon natin, kung talagang seryoso si Aquino sa kapayapaan, dapat sabihin niya sa mundo na hindi niya hangad ang Nobel Peace Prize. Dapat patunayan ni Aquino na wala siyang pangsariling interes sa BBB dahil hindi siya makakatanggap ng kahit anong award na hindi naman nararapat sa kanya. Aaminin ko, hindi ako baliw na umaasa na hindi matutuloy ang BBB dahil sa mga video na ito. Ang ninanais ko lamang ay malaman ng mundo, maisulat sa kasaysayan ng Pilipinas, na yung kabubuhan ng mga Aquino o Humaco sa nakalipas na 29 na taon ay nabibigyan ng pansin. Kung ang mga susunod na henerasyon ay magtatanong sa ating henerasyon at ang hirit nila ay bakit natin pinabayaan maghari ang kamangmangan at kabubuhan sa gobyerno ng Pilipinas mula pa noong 1986 sa ilalim ng mga idiot Aquino at kanyang mga idiot Aquino followers, ang maisasagot ko ay mayroong humarap at nagsalita laban sa malawakang kamangmangan at kabubuhan ng mga idiot Aquino followers at itutuloy ang laban sa mga korupt at walang utak na mga politiko sa Pilipinas. May mga nagsalita laban sa kamalian at kabubuhan ng BBB. Itong mga video na ito ang nagpapatunay na hindi kami nananahimik.